Disgrace mga kaibigan, dahil nitong sasakyan na ito, motor, mukhang naipit yung biktima. Alright, good morning, good morning. Take off natin alas 2 mga kaibigan. Galing tayo mismo dito sa bayan ng San Nicolas. Punta tayo Maynila, gahatid nitong aking mother. So backride ko siya ngayon. Alas 2 kami umalis, sinadya namin para ganito kalinis yung madadaanan natin. I don't know kung maliwanag sa kuha ng ating video. Naka MDL tayo para maliwanag sa daan. So sa Nicolas, Pangasinan pa ito. Update ko lang kayo sa mga bayan na madadaanan natin. So alas 2 tayo malis exactly. Tingnan natin kung anong oras tayo makarating sa airport, at anong oras tayo makauwi dito sa Pangasinan. Sundan nyo lang ako mga kaibigan. Ride safe sa amin at sa lahat ng mga manonood. This is Motozar, your Motomaster. So ayan mga kaibigan, after almost 1 hour, mga 50 minutes, dito na tayo sa bandang Mukada. At may nasundan na ako itong grupo. Maganda yung pacing nila kaya sumunod na kami. 90 ganyan. Mga grupo ng naka-aerox, yun, nauna na sila. 3:34. So 1 hour and 34 minutes na tayo nagbiyahe. Andito na tayo sa mismong Tarlac City. Alas 3 pa. Oh, alas 3 pa ma. Nalampasan na natin yung San Fernando at Angeles, Pampanga. Approaching na tayo ngayon dito sa Santo Tomas o Apalit, Pampanga. Paglabas niyan, diretso na tayo ng Kalumpit, Bulacan. So mabilis yung biyahe natin. As of now, naka 2.5 hours na tayo. Pero approaching na tayo sa Bulacan. 4:30 na, naka 2.5 hours na tayo. And still kicking. At ayan, update ko na lang kayo. Wah! Nakawanhan lang ako tapos malubak pa. Sorry. Sa mga kaibigan natin na XRM users, yung issue daw tungkol sa lagutok ng oo, nararamdaman ko yun mga kaibigan, lalo pagka nalulubak tayo. Nararamdaman ko sa harap talagang lumalagutok. And mga kaibigan, andito na tayo sa boundary ng Bulacan. Ayan o, Bulacan, Pampanga. So kalumpit na ito. Yan mga kaibigan, once again, good morning. Dito kami inabutan ng liwanag sa approaching Marilao, Bulacan. Grabe ditong lubak. Mula pa dun sa Santo Tomas, Pampanga, sa Apalit, grabe ang lubak mga kaibigan. Yan, as of now mga kaibigan, dito na tayo sa Valenzuela City. O papagas muna ako kasi tingnan nyo yung gasolina ko. Mula sa Nicolas, Pangasinan, tumakbo na tayo ng mga 180 na. Napaka-traffic. 1G. Wow. Ay buhay.
buhay Manila. Manila. Puro matik mga motor dito ah. Wow! Alright mga kaibigan, dito na tayo formally sa Maynila. Itong monumento, nandito na tayo sa monumento. So Pasay ang tumbok ko ngayon. Then hanapin ko na lang, magtanong na lang ako doon papuntang airport. Hindi na ako gumamit ng Google Map o kaya Waze kasi walang lagayan ng cellphone sa harap ko. Traffic, I hate this. Ay buhay, napakaraming tao, napakaraming sasakyan, napakaraming motor. Maaga-aga pa lang ngayon. Sabog yung gulong niya. Hindi napansin. Oh, yung click, nasagasaan niya yung plaka. Singaw, mamaya flat na yan. Ayun oh, flat na mga kaibigan. Malayo na yung nakaklik. Ba lang, ayan oh, ito na yung nakaklik oh. Oh, on the go pa rin yung gulong niya. Pero lambot na, kitang-kita ko na yung lambot to. Ayan mga kaibigan, dito ipinanganak si General Antonio Luna. Ang galing ah, na-preserve. Maganda yan. National Museum. Ang Bantayog ni Rizal. Yun o. Rojas Boulevard. So yan mga paps, nahihatid ko na si mama ko as of 9 in this 8 in this morning. Alas 8 pa lang. Balik na ako Pangasinan. RS ulit sa akin. Ride safe. Bali sa airport ito mga kaibigan. Terminal 3. Ayan, gumaan na yung motor. First time ko dito eh. Ang kaya tayo liliko rito. Wala na, may ibang daan eh. Hindi pa kaliwa. Exit. Ito na. Okay. Ayun o. Cebu Pacific. Maliliit lang pala yung mga aeroplano na yan. Okay. Merge na ako dito. Tapos U-turn na lang ako. Ay, sarado. Sarado ang U-turn. Doon sa kabila. So yun mga kaibigan, pabalik na ako ng Pangasinan. Ride safe to Motozar.
So yung concern kung mag-overheat ba ang XRM pag tuloy-tuloy ang biyahe, no. Kanina 90 lagi ang maintain namin ni mama ko kasi ang linis ng daan, malakas din yung ilaw ko. Di naman nagka-problema yung motor. Lalo na pag nag-isa ka lang, mas magaan. Kaya kahit air cooled ito, tested lang Honda eh. Honda XRM tested ito. Tingnan nyo ito mga kaibigan, no? 72 78, oh my goodness. Kunti na yung gas ko eh. Tiisin ko na lang yan. Mga bandang Bulacan, Pampanga, pasok pa yan eh. Makakaabot pa to eh. Doon at least 60 plus pa. Dito pambihira. Dito yan sa Pasay. Papakuha daw siya ng video mga kaibigan. Ganda ng motor niya. Wow! Ewan ko kung anong lahi nito eh. Hagar. Chinatown approaching. May checkpoint dun kaya lumihis na lang ako. Hanap ako ng maihian ngayon. Mga kamotorista, palabas na tayo ng Maynila. Here we go again. Dito na tayo ulit sa monumento. Ikot lang tayo dito. Pa Valenzuela tayo. MacArthur Highway. Diretso yan hanggang Pangasinan. Yan o, monumento. Right, here we go again. MacArthur Highway. Right. Bye bye Maynila. Birada again. Birada ulit sa probinsya. Mararamdaman ko na yung provincial road style here. Ito pag nasa Kamaynilaan kayo mga ka-FI, yung mga ano no, kasi kadalasang viewers natin mga katulad kong mga taga-probinsya, ay iwasan ho nating dumaan doon sa linya ng mga siklista. May linya dyan eh, pero dito wala pa. Doon sa bandang unahan merong bike lane, tapos talagang mahigpit itong mga nakabantay dyan. Iwasan natin para hindi tayo matikitan. Disgrace mga kaibigan. Dali nitong sasakyan na ito, motor. Mukhang naipit yung biktima. Kawawa naman. Ingat sa atin. Andyan na yung ambulance. Ang init. Gutom na rin ako. Ambulance is coming. Gilid. Ayaw gumilid talaga oh. Grab driver yung nadali. Ganda ng owner oh. FPG diesel Victory Type. Ay, gutom na. Ayun, hanap ako ng makainan. Gutom na. Dito na ako sa Bukawi, Bulacan. Saan na kayo?
Ito na lang po. Isang kanin. Ay, sokas. Nakahanap din ng makainan, mga kaibigan. Tapos na tayong kumain. Dito yan mismo sa Bukawi. Pauwi na tayo. Diretso na naman. Alas 11 na, mag-alas 12 na rin. So mula kanina alas 2, motor lang ng motor hanggang nakakain ngayong alas. Yung katapos ko lang kain, yun lang yung kain ko mula kanina alas 2 na madaling araw. 100 po unleaded. 71, 70. Mahal. Kapitolyo ng Bulacan. Naantok ako eh. Naghahanap ako ng matulugan dito. Oh, meron daming tao. Alright, shout out dito sa dalawang kaibigan naka Honda XRM. Yung isa naka FI. Doon na una. Tapos itong naka blue, carb type. Ang bilis mo, balak ba? Kakanan tayo dito eh. Dito na pala tayo mga kaibigan sa San Fernando, Pampanga, Angeles City, Pampanga. Andito na tayo sa Bamban, Tarlac. Ayan o, ang tulay na metal na hinila ng mga tubo. Masayo ito eh pagka naglakad ka lang dito. Nagsisway, sway. Wah! Traffic abutin natin dito. Sige. Hi mga kaibigan, Tarlac City. Pero dahil bayambang ang tumbok natin, hindi na ako dadaan dyan sa Hirona, Panique, Mungkada, Rosales, Santa Maria, Tayug, Lusot na ang San Nicolas. Bayambang tayo, dito ako dadaan sa kabila. Kakaliwa ako tapos Santa Ignacia. Oh, sakit sa tainga. Santa Ignacia tapos Kamiling, then bayambang na yan. So yun mga kaibigan, no? Siguro dito ko na lang tapusin tong video. Sa ngayon ang oras po ay almost magtutuna, 1:45. Kaya huwag kayong magdalawang isip na ilong distance itong ating XRM. Kayang kaya nito mga kaibigan. So this is Motozar. Thank you for watching my video. Please like it, hit the button like, and subscribe to my YouTube channel. We are now entering Pangasinan. Walang checkpoint. Higpit sila dyan dati. Pag pumasok ka rito sa Bayambang, wala kami ng Tarlac. Higpit. So ayun na nga mga kaibigan, nandito na tayo mismo sa Bayambang. Pauwi na yung ating motor at talagang pagod. So bye bye for now. See you next vlog mga kaibigan.